Welcome to Donmar TV News Channel. Okay. Pag-uusapan natin itong si uh, mga sinasabi ni Lenny Robredo noon na ngayon ay palpak na o umepekto na ang kapalpakan sa mga sinasabi ni Lenny Robredo noon. Okay? Itatalakay natin 'yan. Pangalawa nating itatalakay ay meron itong sinabi si Mayor Isko sa Thanksgiving, uh, Action Democratico Thanksgiving Party na tumpak na tumpak ang sinasabi ni Mayor Isko, okay? Pag-usapan natin ang mga sinasabi ni Mayor Isko, okay? So, sa pangatlo nating topic ay itong si uh, Bongbong Marcos bumisita ito sa Bacoor, Cavite kahapon. May sinasabi rin itong si Bongbong Marcos at mag-comment react tayo sa kanyang mga sinasabi na importante okay na dapat tayong mag-remind mag-comment sa kanyang sinasabi diyan okay pero bago ang lahat guys before we will start all the topic uh, i'm begging you to like this video sa YouTube okay like na kasi ang purpose niyan para kakalat ito sa taong bayan okay maraming ma uh, information na makalat itong balita natin. Okay? Like muna. Like. Okay? At marami ditong mga hindi pa nakasubscribe sa akin sa YouTube. Maraming nanonood pero hindi pa nakasubscribe. Please subscribe to my channel, Don Mar TV, and hit the notification bell so that you will be updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? So, moving forward. Itong mga sinasabi ni Lenny Robredo noon na Uh, sabi niya, ito ha panahon ito ng pandemya at na February 18, 2022, pangangampanya, okay? Rubredo, this is ah uh, sa binalita ito ng Manila Bulletin ha, na which is umepekto ng ito ngayon. Rubredo wants Metro Manila's public transport modernization plan put on hold. Hmm. Aspiring President Vice President Lenny Robredo said on Friday February 18 okay kasi tatakbo siyang vice president nito di ba that the modernization of Metro Manila's public transport system should be put on hold dapat niyang ipahinto raw yung uh, programa o plano ni Pangulong Duterte sa modernization of Metro Manila public transport kasi kung matatandaan natin, merong programa si Pangulo Duterte na yung mga jeep na papalitan na na, na yung mga uh, cab, no? Yung parang jeepney cab na hindi na uh, uh, hindi na lalagyan ng gasolina. Kung hindi, i-charge mo lang iyan sa bahay nyo o saan ba yung outlet i-charge nyo. At pa solar pa ito, ha? Solar system pa ito. So, magandang programa ito ng Pangulong Duterte. Uh, Pangulong Duterte is just looking at the future kung ngayon na mahal na ang gasolina. Yung mga jeepney operators, jeepney drivers, nagre-reklamo na ngayon dahil taas na ang gasolina. Oh, wala naman akong, I have nothing against with the jeepney drivers na nagre-reklamo. Sabihin ko lang sa jeepney drivers, oh, dito kayo humingi ng, panggasolina ni Robredo. Inihinto ito ni Robredo noon eh. Oh. Kasi ayaw niya ng modernization of Metro Manila public transport kasi focus raw tayo sa COVID-19 na problema. Sa akin naman, merong programa ito, nakaplano na ito ahead of time na itong transport modernization. Hindi ito dapat ihinto dahil mag tayo sa COVID-19. Na meron namang programa yung COVID-19. Di ba? oh, ngayon, ipinahinto yung uh, modernization ng transport o oh, kunok dahil sa COVID-19. O, oh, anong nangyari ngayon? Tumaas yung gasolina. Yung jeepney drivers, nagreklamo na kay mahal ng yung, yung gasolina. oh. Lino Robredo, anong masabi mo dito? O, oh. nasabi mo kasi yan dahil uh, inggit ka sa mga programa ng gobyerno ni Pangulong Duterte. Oh, uh, ngayon, may pekto na. Hindi isa na kung hindi ito i uh, should be put on hold sa mga sinasabi mo. Ngayon, wala na sanang problema yung mga jeepney operators na nagre-reklamo na taas yung gasolina. Kasi itong mga cab na ito, solar ito at pwede itong i-charge sa kuryente na wala ng gasolina. O, oh, oh, sinong tumpak ngayon? Si Pangulong Duterte pa rin. Yung plano ni Duterte sa future, brilliant yan si Duterte, marunong yan. Oh, ahead of time, si Pangulong Duterte iniisip niya yan na pwedeng tumaas yung gasolina na hindi na baka problema ang mga jeepney operators natin. Wala nang, wala nang gasolina. Oh, kasi ano, yung cab is charge chargeable and solar system pa. Yung mga pasera pwede pang maka-charge sa mga outlets diyan sa USB sa kanilang cellphone. Hmm. Yeah, sabi ni Robredo ipahinto raw. Hmm. sa panahon na 'yan. Ihinto muna mo yung monetization kasi malaking gastos COVID-19 ang ating uunahin. Hmm. Oh. Umepekto na, Lenny Robredo, kapalpakan mo. Oh, libre kayong mag-comment react sa uh, ginawa ni Lenny Robredo noon, okay? Pag-usapan naman natin itong si uh, Isko Moreno <laughs> I was dying sad to hold you Ay, sayaw na mayroon Isko Marunong ako dyan, no? I dying sad to hold you <laughs> Okay, sabi ni Sasrogando, ito is ito ni di Sasrogando na isang dying inside naman dyan, your me. What's dying inside to hold oh, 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 <laughs> you? With seven days left before President-elect Bongbong Marcos officially start his six-year term, outgoing Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso bluntly sends a message to the Ampalayas of Society who still bore some sort of pait in in their lives and refuse to be part of the solution okay um dahil uh, sabi ni Mayor Isko Moreno itong mensahe niya ay para ito sa mga dilawan mga pinklawan o sa mga ayaw ni Bongbong Marcos na mamuno sa ating Pilipinas so sabi niya hindi tayo uh, wag tayong maging parte ng problema sa Pilipinas kung hindi tutulong na lang tayo sa administrasyon ni Bongbong Marcos yan ang main message nito ni sa balita sa Global Daily Mirror okay sabi ni Mayor ko, wag maging pabigat Kung hindi rin tayo magiging bahagi ng solusyon, correct naman. E huwag na tayong maging bahagi ng uh, suliranin o pabigat I for one, as much as possible, huwag tayong makisali sa mga gulo. Ang mga may pait sa buhay, yang mga ampalaya. Maganda yan sa diabetes, sa pumuhay. Hindi. Mayor Isko Moreno Dumagoso sa kanyang speech sa Action Democratico Thanksgiving Dinner Party June, 20, June 22, 2022. Tama nga naman si Mayor Isko, di ba? Oh, para ito sa mga dilawan, mga pinklawan, mga, mga kakampink na oh, palagi pa ring sa pagkapanalo ni BBM. Huwag hmm. tayong maging pabigat, hindi tutulong na lang tayo sa gobyerno. Pait means, uh, ang palaya means, if kakain ka ng ampalaya, mapait 'yon. Oh, 'yan ang tinutukoy ni Mayor Isko sa inyo kayong mga mapait na pinklawan, dilawan, kakamping mga pait. Hmm. Huwag maging parte o maging bahagi ng problema sa ating bayan. O oh, hindi, tutulong na lang kayo sa gobyerno natin. Okay? I was dying inside. <laughs> Tama nga naman si May Esco. Esco, uh, nagugustuhan ko yung sinasabi nyo dito. Okay? Na para kang kumampi kay BBM dito. Okay? I was dying. Okay, last topic natin will be itong si Bongbong Marcos pumunta kahapon sa Bacoor, Cavite at nag-speech ito. Isa sa mga highlight sa kanyang speech ay sinabi niya na marami raw mga magagaling na uh, dating uh, trabahante o politician sa gobyerno na lumalapit sa kanya na willing tumulong mga magagaling na lumalapit sa kanya na tutulong sa uh, administrasyon uh, Marcos ang sa akin lang mag commentary ako dyan na mag reminder lang kaya sa mga unit team at kay BBM na ingat-ingat po tayo sa pagkuha uh, ng mga trabahante mga secretaries kasi sometimes ma-overlook natin meron yung mga pansan, pansariling interest dapat i ano natin uh, screening tayo ng mabuti maigi para hindi tayo kasi alam mo naman pag pumalpak yung mga kinuha natin ng na mga willing tumulong e eh, baka yan pa ang ikasisira ni Bongbong Marcos di ba isa yan sa mga speech ni BBM na natutuwa siya na maraming lumapit sa kanya na willing tutulong sa gobyerno ni uh, administrasyon ni BBM na magagaling ito raw na dating mga parunong sa gobyerno o trabahante ng gobyerno willing na tutulong lumapit kay BBM okay sa akin naman Ingat-ingat po tayo dito kasi hindi natin alam, no, hindi naman natin pinangunahan, nagkomentaryo lang tayo bilang isang ordinaryong mamamayan. Na ingat po tayo sa pagkuha ng mga tauhan kasi yung iba dito ay may pais may pansariling interest. Ang kanila lang ang uh, sarili ang inuuna, hindi ang taong bayan. So, posible itong maging uh, problema sa uh, administrasyon ni BBM o pwedeng ikasisira ito kay Bongbong Marcos. So, remind lang ako, hindi naman ako nagmamagaling, di ba? So, yan ang mga sinasabi ni BBM tungkol dyan. Okay? So, libre kayong mag-comment react sa sinabi ni BBM tungkol dyan. Kung ano rin yung opinion nyo, no? Kasi tayo equal tayo eh. Hindi ako magaling. Marami dito mga nanonood sa audience ko na mas magaling pa sa akin mag-explain, no? Yung mga comment ko binabasa ko. Marami ditong mga magagaling. So, mag-comment react kayo kung anong masasabi niyo sa speech ni BBM tungkol dito sa mga willing tumutulong sa kanya. Okay? Um, sometimes nga nabubulol ako ng mga pinagsasabi ko, di ba? Maraming magagalit sa mga audience ko dito. Sabi ko, pasensya na po kasi Bulol talaga ako. Hindi naman ako magaling eh. Ah, was dying Yun lang eh. Ito yung gagawin ko pag mabubulol ako ha. Kapag mag-explain ako at nagkabulol-bulol na yung sinasabi ko. Ah, was dying inside. It's just talaga si risk ko. Ano talaga ako na uh, last song syndrome. <laughs> Okay, so mag-comment react kayo, mahalin natin ang Pilipinas, patuloy natin bantayan itong si BBM, si Inday Sara Duterte at uh, um, si yung outgoing president natin si uh, Rodrigo Roa Duterte ay susuportahan pa rin natin kahit hindi na siya president at uh, mahalin natin ang Pilipinas. Okay, so see you in my next video and mahalin natin ang Pilipinas. what's was dying inside, oh, oh, oh. to